May pala sa akin. Nakakatawa yung tao dito. Ha? Hindi ka kayo sa akin yung kayo. Doon ka namin kahit bahayo ko kayo. Sakyan. Isipin niya. Boss, yan sa dati. Walang bayo na. Kahit malaya ka lang, doon lang ako dito. First lang. Kasi automatic eh, 1.49. Yun. Ang kamay lang. Mag-aalit ako. Ang gito lang. Tapos sinundan pa din yun. Taste buds? 1.99. Tapos decision ni Corte, damang ka na rin. Damang ka? Kaya pala yung tao mo na saan ka mo lalagay mo na yun. Damang ka na. Hindi yata ni Marisol. Ay, ito, dito mata. Kaya pa kaya ito dito. Oo, makakita ko lang si Pat. Hindi, makaka-review na ako. Totoo ba yun guys? Si Martes kapatid ni Marisol. Hindi ako kumain ko eh. Hindi ako pumunta. Dalawang beses na boss, Jeda na na-upload ko na yun sila batawin. Hindi mo, nagtanong kayo pati pa. Kaya di ako sumunod. Hindi ako sa kulihan. Gagano ba na yan? Sisi nga ako. Daanan niya, daanan sa iyo. Ayos natin sa mukhalog sa iyo. Yung mga kamas ko. Iniyaw ako ng buto eh. Mayayaman ako. So yan, galing yun sa... Kasi biker, kanang kamahalis, yan ang sa table. Oo, kasi ako gusto ko magpalipatan. Plus, nanalo daw ako sa kanya, sabi niya, nanalo daw ako. Hindi ka naman nanalo daw. Kaya alam ko, kasi hindi pa ako ng technical, katropa ko ng manager, sabi mo, sabi ko sa kasi kita ko na ipot na lang talaga. Minuto lang. Hindi pa kasi nanalo, yung lalabis pa lang. Ay, palala. Kaya pa rin ako. Sorry po, kayo nagsabi na ako doon. Patamaan mo ako eh. Patamaan ka ba? Bilang ko gamit doon eh. Hindi, pinasok ko rin. Ano? Kaya sinabi ko rin sa kanya, kaya sabi ko sa kanya, hindi mo basta kasi 30 na siya. Sayang yung pag-change. Oo, isa. Kaya siyempre, kasi yung asawa niya, hindi ilang taon na siya. Hindi, bata pa man siya. So yan yung may nagawa yung pwede sa body na tapos, no? Pwede. Wala namang limit sa oras. Kasi, parang gumagawa ng ano ba, ng uwi na. Pang-apat na, wala. Amis. Tinakalan niya guys. Parang yung ano. Siya na maiging niya, Greg. Minsan kasi, Kasi pag nag-order ka na yung pag-haba ng buhok, ibig sabihin, magkala ka na. Oo. Pangulay, pre. Sige, ang paturo. Habang pupunta ka na parang magpapakulay kayo, mag-anak ka na. Sino eh? Ayoko na. Dapat talaga may anak na yun. Hindi ko na tumigil. Ay, balik sila ako. Basketball, nagbabasketball. Oh, wala, hindi ko na. Tama ba yan? Hindi. kaso barato na inom dun eh. Relax lang natin mamukos, no? Ubusin na sa yung bread, ako. Kita mo yun po sa bakit? Mataba. Oo, mataba yun. Ano ba?
magkano dun? Dito. Ano? Unsi. Unsi. Ito po rin? Kaya pinakasipsip sa... Kaya na. No? Hindi ba pinagsasabi? Galit ka ba? Hindi kasi, ang problema ko, sa kitain na ako yung pinagsasabi ko sa nila lagi, ako yung lagi. Mamaya na mga kads. Para mamaya yung ano. Senior natin. Dahil sa umaga, hindi na ako magpapalito. Sa umaga na kayo kayo. Tinabi naman gano'n? Oo. Anong dahil? Bakit yung pupunta mo? Nakakagal siya tayo sa mga Friend, di ba? Bakit na eh, nung pagpunta ko lang nakaraan, laki na yung bulak yung dati. Tupal nga yung price. Kupal ko ako nga. Kupal ko sa Gandhi na bisa. Kupal mo yun? Yan. Mas lahat ng gagawin din niya. Parang hindi siya natanggap ng laki ah. Ako hindi ko alam na yung Oo, sumabi nga na sa asin. kailangan na sa kanila. Pero nung nagsama kami, no, kami dalawa lang. Hindi dalawa kumuha ni Pisa. Kasi alam ko galing niya.